guys! I'm back! So for today's video, atong buhaton is what's inside of our cabinet. Nakita na ko sa inyo kung sa mga sulod ano sa mong cabinet. And dalalimpyo na lang pod kay hugaw kaayo. So, let's start! So, ipakita na ko sa inyo kung pila ka layers ang among cabinet. So, mo ni upat ka layers. First layer, di ba? Second layer, kalat kayo. Third and fourth. So, i-open na nato atong first layer. So, Moni, itong first layer. So, mag-start na ta. Moning mga sulod sa first layer. Mga make-ups. Tada, dala pa. Mo pa ni? Ano pa? Moni. Mga palayan ni Mama. Hi! Nag-eskwela man si Mama dati sa ano. Kung sa kayo tulay? Make-up class. Aniha mga sobra na make-up. Ipadala niya sa kuha. And kaning mga kaning Kylie, kay regalo niya itong nag-18th birthday ko. So, 2 years na natin. Expire na, expire. okay pa ni siya guys. Hindi pa siya expire. Diba? Na po kayo Morphe. Pero di ko kabalo mag-makeup. Kabalo ko sliders. And napay picture album. Pakita na ko sa inyo kung mga cute picture. Una umanghod guys. Cute kayo siya Cute kayo siya Dala siya Makita na ko yung naunglay. Ito ang ating malupitang. Diba? I'm so pretty. Nabot yung mga phone case dere. Mga phone case. Napoy pang yarn, pang crochet. And nabot yung cellophane dere, pang labay sa mga basura. Hey, Johnson na moisturizer na wala pa naabre. Nabot ko yung dere, Bible. Bisaya. Nadala ko ang mga makeup. Napadala mo ang guba na... Ay, guba ba nila eh? Hindi ba din guba? Maayos pa naman. Ako mga brush na nagkasaag-saag na. Kung mga lip gloss. Light? Light? Treasure. And first concert na akong gapilan. Puros mga mga worship band. So, nice kayo. Duche. Pangkulot sa bangs ni Ella. So, it's time na para mag-arrange. Lip gloss na lang tayo. So, ang first one dari kay pouch. Saan sulod sa pouch? Makeup Japon. And this one. Regalo ni Pastor Ken sa mua atong Christmas. Nadiri mo mga stock sa lotions. Pero dili mi ga lotion. So, kinsay gusto maayo, ipag-giveaway na ko rin. Mini fan. Tada! Hatag sa kuha, ni Jobert. Mga alahas ni Ella. Mga alahas. Uy, original na. Char! Original ni yung pearls. Tara. Diba? Original ni yung pearls. Hatag ni Mama. Perfume and perfume. And perfume and perfume. And Mentos na walay sulod. Yan nila. And taklob sa Tupperware, stock sa Boucher, and sabon sa Boucher. And wallet. Kaya time, graduation ni Ella, tapos wala po ko kabalo na muli po di si Mama. So, na-surprise me na niuli di si Mama. And ang kasabot ni Mama kay si Erica o si Ivan. Bracelets na naputol. And, mo pa ni. Siya kay bala sa Samal, diba? Wrong na sa Samal ay. Keychain. And last is, diba? Regalo ni Kyla Jong Lai sa kuha katong
Katong 17 ata ko. Nakalimot ko. Balik na po na to. Diba? Saka mga lotion, balik. Pwede mo mga... Next is our third layer. Say hi, Lai. Say hi. Ha? Ito yung mga sulutan yan. So, kani mga cellophane sa Shopee and pearls, diba? Pearl. And tada! Uy, naman ay. Pencil case. And butanganan og tablet. Kita ko og piso. This one is my favorite box, diba? Diri siya, diri na ako ginabutan ako ang mga ginahatag sa kuha ng mga gamit and mga collections na ko. Collection. Murag ba collection? Ako andara first, morning first. So, mo ni mga coins. Ako ang mga keychains. Keychain ako. Porelo na dili nung gamit. Tapos ako ang mga ID. Akong ID so itong since grade 4 to diba? Lagong kayo. Napa nice transformation. So na, yun ako ginabuta ako ang mga roses. Mga rose, mga dry, mga petals sa rose na ginabutan ako dito sa Santo Magres. And gani siya kay mga letters. Mga nag-aatawag letters sa kuha. Nakuha nang gina-collect kay wala lang ganahan siya kayo kung mag-collect og letters, diba? Diba? Daghan kayo pang collect. And mga gipang hatag na sa kuha pero di pud ko gusto ilabay. So ako alas silang ginakip. And muna sila ko ang mga kuan. And muna ako ang medal katong basketball women first runner up ko atong intramurals tapos cheer dance po first runner up, di ba? Kuan ko sa una kanang very athletic jud ko, guys. And varsity pod ko atong senior high. Kaya lang, share ko lang. And ang unod ani is ako ang picture katong senior high ko. Ay. And mga picture po na ako katong nag-join kog mga dibo, di ba? Di ba? Picture na ako itong senior high, mga classmates na ako. Di ba? Di ba? Napay gamay, di ba? Ito ako nabungkog. Wala na ako mga... Ganahan lang dyan kung mag-collect og mga mga memorable na mga things. Nawang sa kadaghan. Pero di na ko sila ginagamit. Di ko gusto maguba sila. Di ko gusto mawala sila. So, and, muna si Mary. Hi! Si Mary, katupan ni 2nd year high school. O, diba? Pila na siya ka-years diri. Gahigda ni siya. And many more. And na po yung mga ano ni Ella. Mga awards. Mga ribbon ni Ella. So, ibalik na ako no kay Murag. Ibungkag na ako siya. Sa una doon ni kay Murag. Dagan yung uktok dari ba? Buwa o. Picture naman ni partner. Katong nagdibo siya. Nga siya ano. Kuha pa kay siya nga time. Hala! Picture! Ala, ibutang rin ako ni Zach ni box. Mga gamit ni Ella, dari halos di ay mga recycled paper. Yung ibang buhat, gikit-kit na lang, wala dyan. Sabi mo si Ella, ganahan kayo siya magpalit aning mga, nasa ni? May nani nga notebooks na palito niya, tapos dili niya sulatan. And na po yung mga bags. And bag pod. And bracelet. Ayun siya,
Tara, diba? Arrange na. And tada! Oh, diba? Arrange na, guys. Oh, see? So, that's all for today's video, guys. Thank you so much for watching. And if you like this video, don't forget to like, share, and subscribe for more videos to come. And nalimpyo na siya ng cabinet, no? Dugay na kayo niniwala limpyo-limpyo kay dili matagad. So, bye, guys! God bless!